Medical Technology alinsunod sa probisyon ng CHED-DOH Joint Memorandum Circular 2021-001, tanging ang University of St. Louis ang kauna-unang universidad sa Reyon 2 na pinayagang mag-implementa ng limited face-to-face classes para sa mga health-allied student nito. Ilan lamang sa naging basihan ng CHED upang payagan ang nasabing universidad ay ang pagkakaroon nito ng Campus Health and Safety Committee, re-engineering ng mga facilities at pagbabalangkas ng cyclical shifting model para sa laboratory classes. Ayon sa MedTech Program Chair na si Alvin Aldea, sinisiguro ng paaralan ang istriktong pagpapatupad ng minimum public health protocols para sa kaligtasan ng mga estudyante nito. Sinabi naman ni Dr. Dindo Asuncion, academic dean ng USL School of Health and Allied Sciences, na isusunod nilang paghandaan ang kanilang pharmacy program at mga kinakailangan dokumento para maaprubahan din na makapagsagawa ng face-to-face classes. Mula sa Kawayan City, ako si Jeronimo Dig, nag-uulat para sa Basta Promdi, Lodi. Thank you, Jeronimo Dig. Sa San Jacinto, Pangasinan, isang urn sa isang sementeryo. Naku naman, ninakaw. Nako, si Arman Soriano ng IFM Dagupan para sa pag-uulat. Tinalay umano ang isang urn sa isang sementeryo sa bayan ng San Jacinto dito sa lalawigan ng Pangasinan. Ayon sa otoridad, nagpunta sa impina ng pulisya si Alberto de Guzman, 63 anyos ng barangay Pag-asa, at nireklamo ang pagkawala ng urn na naglalaman ng abon ng kanyang misis sa public cemetery ng bayan. Sa isang Facebook post, sumapit si de Guzman na kahit abon na lamang ang ibalik ng tumangay nito. Nagsasagawa ng pulisya ng malalimang investigasyon upang matukoy ang nagnakaw ng naturang urn. Mula sa Dagupan City, ako si Arman Soriano, nag-uulat para sa Basta Promdi, Lodi. Thank you, Radyoman Arman Soriano ng IFM Dagupan. Samantala, na itatalang road accident sa Bicol Region tumaas. Narito ang ulat ni Radyoman Leo Barceliano ng RMN Legazpi. Nagbigay ngayon ng paalala ang pamunuan ng Philippine National Police Patrol Group, ganoon din ng Department of Public Works and Highways, DPWH, sa lahat ng mga motorista na mag-ingat at dahan-dahan ang mga motorista na bagong salta sa Bicol Region katay dahil sa sunod-sunod na mga narehistrong mga aksidente ng mga sasakyan at mga motorsiklo dahil anya sa mabilis ng kanilang pagpapatakbo sa mga malalawak ng mga national road matapos na ang road widening. Sa assessment ng DPWH at ng TNPI Patrol Group, katawagan lokal na impino ng pulisya na naulat ngayon sa OCD RRMC, pinayuan ng lahat ng mga motorista na dahan-dahan ang pagmamaniyo lalo kung sila ay mga bago pa lamang salta sa mga naturang national road. Mula sa Legazpi City, ako si Leo Barceliano, nag-uulat para sa Basta Promdi, Lodi. Thank you, Leo. Sa Mariveles, Bataan, 3 ang patay habang 6 ang sugatan matapos mawala ng preno ang tanker na truck. Narito ang ulat ni Mike Sigaral ng RMN Bataan. 3 ang kumpirmadong patay habang 6 pa ang sugatan matapos masalpok at suyuri ng isang humaragasang tanker truck ang 2 tricycle sa Barangay Baseco, Mariveles, Bataan. Sa report ng Mariveles Police, kinilala ang mga biktimang nasawi sa aksidente na sina Rene Lansangan, 56, Rechen Rana Atencio at Eduardo Santos, 46 years old. Dead on the spot ang mga biktimang sina Lansangan at Santos, samantalang binawian naman ang buhay si Atencio habang ginagamot sa Mayseco Hospital. Sa inisyal na investigasyon ng pulisya, posibleng nawala naman ng preno ang truck na kargado ng produktong petrolyo at nakatakda sana mag-deliver nang nangyari ang trahedya. Kabilang sa mga sugatan ang isang 6 na taong gulang na bata, isang bystander, driver ng isang tricycle, isang nakatira sa isang bahay doon, at itong driver ng truck na nakilalang si Joel Bonsato, 46 years old, taga Limay, Bataan. Hawak na ngayon ng pulisya ang driver na naharap sa kasong reckless imprudence resulting to multiple homicide. Mula sa Central Luzon, ako si Mike Sigaral, nag-uulat para sa Basta Promdi, Lodi. Maraming salamat sa ulat mo, Mike Sigaral. Samantala sa Davao del Norte, nag-viral na DepEd supervisor na muntik nang manaksak ng isang delivery rider, iniimbestigahan na. Narito ang ulat ni Renz Barbarona ng RMN Davao.
Kinundina ng Schools Division ng Panabo City ang pinakitang asal ng isang Department of Education o DepEd personnel kaugnay sa nag-viral na video. Sa nilabas na official statement ng SOD Panabo, idadaan nila sa due process ang nangyari. Ayon pa, nagsisimula na ang investigasyon ngayon ng legal unit ng SDO Panabo City. Ito'y matapos nakita sa video na binantaan na saksakin ng gunting ng isang DepEd supervisor na former principal ang isang rider dahil sa hindi nila pagkakaintindihan sa dumating na parcel. Ayon sa personahe na motor parts ang kanilang hinihintay at hindi plastic. Pero ayon sa rider, naka-address sa kanila ang parcel. Iginiit ng mag-asawa na wala silang in-order maliban sa parte ng motor. Pero dahil sa trabaho ng rider ay siningil niya pa rin ang mag-asawa sa parcel na naka-address sa kanila. Pero nagalit ang lalaki at binantaan ng rider. Humingi umano ng tawad ang DepEd personnel sa rider pero desidido na ito nakakasuhan ang nagbanta sa kanya. Mula sa Davao City, ako si Renz Barbarona, nag-uulat para sa Basta Promdi, Lodi. Salamat sa ulat mo, Renz. Naku naman, dapat kalma lang tayo po. Samantala, sa Cotabato City, 2 kaso ng pamamaril na itala. Narito ang ulat ni Radyoman Roy Holgado ng IFM Cotabato. Sugatan ng isang mekaniko makaraang pagbabarilin pasado alas 8 ng umaga sa Malagapas Project Site RH10 Cotabato City. Nakilala ang biktima sa pangalang Muhammad Farsi Ampatuan, 33 years old at residente ng lungsod. Ayon kay Station 2 Commander Police Captain Rustom Pastolero, nagtamo ang biktima ng mga tama sa katawan na mabilis namang isinugod sa pagamutan. Ligtas na sa ngayon ang kalagayan ng biktima ayon sa attending physician. Samantala, patay naman ang isang lalaki matapos barilin ng di pa tukoy na suspek sa Purok Magungaya, Bagua 2, Cotabato City alas 11:30 ng umaga. Kinilala ang biktima na si Nordin Razid, 31 years old at residente ng Palimbang, Sultan Kudarat Province. Sinasabi sa paunang ulat ng Police Station 4, pauwi na sana ang biktima galing sa bahay ng kanyang tiyuhin nang bigla itong barilin ng mga hindi pa natutukoy na salarin. Nagtamo ang biktima ng tama ng mga bala sa bahagi ng kanyang katawan. Nagpapatuloy pa ang investigasyon ng mga otoridad sa magkahiwalay na insidente. Mula sa Cotabato City, ako si Roy Holgado, nag-uulat sa Basta Promdi, Lodi. Thank you, Roy. Sa Region 10, 58 na dagdag sa kumpirmadong kaso ng COVID-19. Narito ang ulat ni Joanna Ricote ng RMN Cagayan de Oro. Umabot sa 58 ang bago mga kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa Region 10. Ito ay binubuo ng 57 na mga local cases, samantala isang ROF-LSI naman mula sa Misamis Occidental ang nagpositibo sa COVID-19. 19 ang naitalang namatay dahil sa naturang sakit. Dahil dito makyat na sa 3,048 ang bilang ng mga namatay sa COVID-19 sa Region 10. 280 naman ang bilang ng mga nakarecover sa COVID-19. Sa kabuuan umabot na sa 81,021 ang total confirmed case ng COVID-19 sa Region 10 kung saan 78,552 sa mga ito ay local case at 2,469 ay mga ROF at LSI na nagpositibo sa COVID-19. Mula sa Cagayan de Oro City, ako si Joanna Ricote, nag-uulat para sa Basta Promdi, Lodi. Maraming salamat sa iyong ulat, Joanna Ricote. Samantala, nako, good news. Dole, siniguro na tuloy pa rin ang pagbibigay ng proportionate 13th month pay sa mga kumpanya kahit pa nagkaroon ng suspension of work dahil sa pandemya. O abangan po ninyo yan sa pagbabalik ng inyong Basta Promdi, Lodi. Ang programang may tunay na malasakit at puso sa bawat probinsya. Basta Promdi, Lodi! Sugar, creamer, coffee, sugar, creamer, coffee. Bored at home? Counting 3 in 1s. Count 3 sets of Warrior 3 pose. 8, 9, 10. Maintain your yoga fitness even while on lockdown. Feel the surge at home. Work out with our celebrity coaches and join your favorite classes like yoga, high-intensity interval training, Zumba, and more. For more information, check out our Facebook page, Surge Lifestyle PH. I feel the surge at home. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Alphard Primecon Construction. Hanap po ba ay dekalidad na pabahay, kalsada o anumang infrastruktura? Sa Alphard, siguradong dekalidad ang kagamitan at serbisyo. Alphard Primecon Construction. Kaagapay sa dekalidad na pag-asenso. Atin to! Malayo na rin ang ating narating sa pagpapagaling ng bayan. Huwag
natin hayaang masayang ituloy ang laban. Tapang at malasakit, malalapitan kahit anong oras pa. Kami inyong maaasahan, tapang at malasakit. Sa amin kayo kumapit, si Bongo at ang Pangulo. Kami ni Pangulong Duterte, patuloy po kaming magsiservisyo sa inyo. Dahil para po sa amin, ang serbisyo po sa tao ay serbisyo sa Diyos. Ating itutuloy ang pagbabago. Basta Promdi, Lodi, ang probinsyano, ang probinsyano, ang probinsyano party list, probinsyano'y boses mo. Promdi para sa tao, marami siyang tinutulungan, handa kang ipaglaban, wala siyang uurungan, tunay na kaibigan. Ang probinsyano, yan ang boses ng Pilipino. Ang probinsyano, idol ko. Basta Promdi, Lodi, ang probinsyano, ang probinsyano, ang probinsyano party list. Basta Promdi, Lodi, ang probinsyano, ang probinsyano, ang probinsyano party list. Ang probinsyano, halaba iton pasensya. Kay waray man instant ha probinsya. Ang probinsyano, mababaw ang kaligayahan, makalanghap lang ng sariwang hangin, at makakain ng lutong amin. Ang probinsyano ay laging proud sa aming pinanggalingan. Narito na ang programang aabangan, susubaybayan ng mga probinsyano. Basta Promdi, Lodi, ang programang hitik sa serbisyo publiko at mga storya at balita sa bawat probinsya. Basta Promdi, Lodi, kasama ang totoong probinsyano, Congressman Alfred de los Santos at ang batikang mamamahayag sa radyo telebisyon, Ses DRILON. Basta Promdi, Lodi, mula Lunes hanggang Biyernes, 1:30 hanggang 2:30 ng hapon, dito sa DCXL 558 Radyo Trabaho. Basta Promdi, Lodi. Marami nang gustong lumabas. Karamihan ay nais ng makapaghanap buhay. Pero mahirap dahil ang COVID-19 ay nandyan pa rin. Hindi mo alam, baka ikaw ang magdadala ng banta sa buhay ng nasa loob ng inyong bahay. Huwag mainip dahil sa simple mong gawain, gaya ng paghuhugas ng kamay, lalabas lang kung may importanteng bibilhing bagay. Laging magsuot ng tama ang face mask at face shield, panatilihin ang distansya sa iba at ang pagbabakuna. Ito ang mga dapat mong gawin at hindi na paulit-ulit pang sabihin para iwas ka sa COVID-19. Paalala mula sa RMN Networks. Sugar, creamer, coffee, sugar, creamer, coffee. Bored at home? Counting 3 in 1s. Count 3 sets of Warrior 3 pose. 8, 9, 10. Maintain your yoga fitness even while on lockdown. Feel the surge at home. Work out with our celebrity coaches and join your favorite classes like yoga, high-intensity interval training, Zumba, and more. For more information, check out our Facebook page, Surge Lifestyle PH. I feel the surge at home. Basta Promdi, Lodi, ang probinsyano, ang probinsyano, ang probinsyano party list, probinsyano'y boses mo. Promdi para sa tao, marami siyang tinutulungan, handa kang ipaglaban, wala siyang uurungan, tunay na kaibigan. Ang probinsyano, yan ang boses ng Pilipino. Ang probinsyano,
probinsyano, Congressman Alfred de los Santos, at ang batikang mamamahayag sa radyo telebisyon sa DRILON, Basta Promdi, Lodi! Nagbabalik ang Basta Promdi Lodi, umaapila po ang probinsya ng Negros Oriental sa Interagency Task Force on the Management of Emerging and Infectious Diseases o IATF na tignan muli ang desisyon nitong paglagay sa probinsya sa Alert Level 4. Ayon kay Negros Oriental Governor Roel de Gamo, inappropriate para sa probinsya ang ibinabang alert level lalo pat bumababa na ang mga naitalang kaso ng COVID-19. Para mas maliwanagan tayo sa naging apela ng probinsya, nasa linya ng telepono si IATF Advisor Dr. Ted Herbosa. Doc, ano ba, kamusta ang apela ng Negros Oriental? Good afternoon, Ses. Good afternoon sa mga nakikinig sa Promdi, Basta Promdi Lodi at kay Congressman Alfred. Opo. Ang IATF ay may ang IATF ay may appeals process. And the appeals process, nire-review nila yan. Yung basihan para ikaw ay makategorize bilang isang alert level 4 ay base sa 7-day average attack rate at yung healthcare utilization at yung reproductive number. So yung 7-day average daily attack rate, so yung bilang ng mga numero kada araw sa average ng 7 araw. So i-average na hindi yung basta mataas na isang araw, mababa sa susunod. Base sa isang 1 week average. Pangalawa, yung healthcare utilization. So depende yan, iba-iba. May mga ibang lugar, konti ang kaso, pero puno ang kanilang mga ospital. Puno ang kanilang ICU. So ibig sabihin nun, mataas ang kanilang healthcare utilization rate above 75%. So pag above 75%, naiipon yung mga bagong kaso sa emergency room. So ayaw natin to kasi baka mamatay sila doon sa emergency room. So ayan ang mga basihan ng DOH at IATF kung ang isang lugar ay bibigyan ng tinatawag na alert level 4. So pwede naman niyang i-appeal ng ating local chief executive, yung ating governor or mayor, para i-review, lalo na kung yung datos nila na-update nila. Kasi very important yung mga datos, very dynamic, Ses. Nagbabago yan every day at may mga nagre-recover, may nababawasan yung mga kaso. So importante naman yung appeals process. So pwede mag-appeal si governor or si mayor and re-reviewin yan sa IATF Thursday, tomorrow. Merong meeting ng IATF. So malamang yung appeals na yan, pag-uusapan nila doon sa IATF. Okay, so weekly po ang pag-review? Twice a week po yan. Twice a week. At saka kuminsan, pwedeng i-appeal muna sa region. So meron ka tayong tinatawag na regional IATF. So kuminsan yung region, binibigyan na ng dispensation at ibinababa at ipapa-inform na lang sa ating national IATF. So meron tayong local, yung provincial, tapos yung regional IATF, tapos meron tayong national. So pwedeng makipag-usap na si governor sa regional at pwedeng sila umaksyon. Kung talagang ang basehan ng pagbaba ng alert level to alert level 3, kagaya ng Manila, pwede nang gawin yon. Tapos later on, papa-approve na lang sa national for official release. Okay, kasi syempre naman lahat inaalala yung ekonomiya na ngayon hindi po ba? Tama, tama, Ses. In fact, yung alert level system, yan ay para matulungan talaga ang ekonomiya. So if you notice, ang alert level, ang kakabit niyan, yung localized lockdown. Yung localized lockdown, hindi na buong probinsya ang naka-quarantine or ECQ. Yung lugar lang na maraming kaso. And nakita namin na 10% lang ng isang geographic area ang nag-iipon yung mga kaso. Tawag namin doon sa epidemiology, clustering of cases. So yun ang gahawahan sa isang barangay. So yun lang nga ila-lockdown mo para the rest of the province or lungsod pwede pa rin mag-economic activity. Ito ang basihan ng paglipat natin sa alert level system. So alam natin yung alert level, pag mataas ang alert level mo, madami kang kaso at puno ang ospital mo. Pag binababa mo na yung alert level, ibig sabihin nun, maluwag na ang ospital mo, konti na lang yung cases mo everyday at ang localized lockdown ng mga barangay mo, kumukonti na lang. Okay.
Sige. So, syempre, talagang malaki ang pag-asa ng Negros Oriental na mababa ang kanilang kaso dahil naman mukhang maganda na, gumaganda na yung kanilang statistics. Kumbaga, yung basehan ninyo. Alam mo, sir, hindi lang statistics, yung talagang behavior ng ating mga kababayan dyan sa Negros. Kung sila ay hindi magsusuot ng mask at magkukumpul-kumpulan, may mga mass gathering event, tataas na naman, iaakit na naman ang alert level. So very important na after 20 months dito sa COVID, naintindihan na natin yung mga nagbe-prevent ng transmission, yung pagsuot ng mask, pag-iwas sa matataong lugar, at of course, yung magpabakuna, yung dapat bakunahan. Okay. Thank you very much, Dr. Ted Herbosa. Suki na kayo dito sa Basta Promdi, Lodi. Anytime, Ses. Thank you very much. At Thank you very to much. Congressman Alfred. Opo. Okay. Maraming salamat muli kay Dr. Ted Herbosa. Samantala, live report muna tayo. Narito si Radyoman Tres Silvestre Labay ukol sa ulat kay Pangulong Duterte na nagpasalamat sa China kaugnay ng ambag nitong suporta sa pandemic response ng ASEAN. Okay, pasok, Radyoman Tres Silvestre Labay. Bahagi sa talumpati ses ni Pangulong Rodrigo Duterte sa 13th Asian Summit ang pagpapabot nito ng pasasalamat sa China. Ayon kay Pangulong Duterte, kanyang ipinagpasasalamat ang naging papel ng China, particular sa naibigay nitong ambag sa Association of Southeast Asian Nation o ASEAN sa panahon ng pandemya. Paliwanag pa ng Pangulo, ang ginawang paglikha nito ng mga bakunang na pagpapasalpa ng buhay na tinaguriang global public good. Matatandaan na noong isang linggo naman kung saan ay tinanggap ng Pangulo ang credential ng nasa 8 bagong ambassador na ipinalaga sa bansa ay nagpaabutin siya ng kanyang pasasalamat sa mga bansang tumulong sa Pilipinas sa pagtugon sa COVID-19 pandemic. Kabilang dito ang Saudi Arabia, United Kingdom, United Arab Emirates, Sweden, Israel, Belgium at Malta. Una na rin nagpahayag ng kanyang pasasalamat ang Pangulo sa Estados Unidos kung saan nagsabi pa nga ang Pangulong Duterte na nais niyang magtungo ng Amerika para personal na magpasalamat dito. Kasama mo sa Malacanang, Basta Promdi, Lodi, Silvestre Labay, Tata, RMM, DZXL, 558. Ang totoong probinsyano, Congressman Alfred de los Santos at ang batikang mamamahayag sa radyo telebisyon, Sas DRILON, Basta Promdi, Lodi! Ang programang may tunay na malasakit at puso sa bawat probinsya, Basta Promdi, Lodi! Basta Promdi, Lodi, ang probinsyano, ang probinsyano, ang probinsyano party list, probinsyano'y boses mo. Promdi para sa tao, marami siyang tinutulungan, handa kang ipaglaban, wala siyang uurungan, tunay na kaibigan. Ang probinsyano, yan ang boses ng Pilipino. Ang
ang totoong probinsyano, Congressman Alfred de los Santos, at ang batikang mamamahayag sa radyo telebisyon sa DRILON, Basta Promdi, Lodi! Alright, nagbabalik po kami sa Basta Promdi, Lodi. Pasensya na. Nako talaga, ang internet ay paminsan-minsan nakakap tayo, nawawala. Okay, so ang ating tatalakayin ngayon ay ukol sa lagay ng mga kapromdi natin sa Cebu. Kasi kasunod ng mga naganap na flash flood, ayan, halos nasa 300 pamilya ang apektado ng flash flood sa ilang lugar sa bayan ng Sogod, North Cotabato noong Lunes ng hapon. Bagamat walang naulat na nasawi, malaki ang naging epekto nito sa mga kabahayan, mga establishmento at maliliit na negosyo sa Sogod, Bawo, Poblasyon at Ibabaw. Kaugnay po niyan ay makakausap natin sa linya ng telepono si Disaster Management Maria Helena Zamora. Magandang hapon po sa inyo. Ma'am? Hello? Ay, okay. Ang kausap po natin sa linya ng telepono ay si... Pasensya na at nag-iba yung ating mga... Mr. Wilson Ramos po, Information Officer. Tama po? Yes po, magandang hapon po. Spokesperson ng LDRRMO. Ayan, okay. So pasensya na po, nagka-relyebo ng aming kakausapin. So update na lang po, sir. Sa ngayon, ang update po namin sa nangyaring yung malakas na baha doon sa Sugod is normalize naman yung sitwasyon ngayon doon, pero may ilan pa rin nasa evacuation center. Nagpadala na ng tulong ang buting gobernador na to, si Governor Gwendolyn Garcia sa napektadong mga tao doon. So bumaba na po ang tubig po ba? Wala na po. Ngayon. Okay. So, nakabalik na sa kanilang mga bahay ang mga naapektuhan po? Yung iba po na hindi nasira masyadong bahay nila. Okay, pero meron pong ilan pong mga apektado po ba? Sa pagpunta namin doon sa yung nangyari, mga 275 families ang apektado. Bali, ang nasa evacuation center, mga 200 lang. 200 families? Yes po. Families po? Yes, hindi po. tao? Yung nasa evacuation center, mostly nandun sa barangay poblasyon lang po. 5 barangay po kasi itong naapektado is. Barangay Damulog, Poblasyon, Bagatayan, Bao at Ibabaw. Ano po ba ang naging dahilan ng flash flood po? Ang nangyari po kasi is yung during that time may localized thunderstorm, tapos malakas po ang buhos ng ulan na nangyari doon sa area at yung nangyari sa ilog, tumaas po ang level ng tubig sa ilog. Parang hindi po karaniwan ba ang buhos ng ulan? Parang more than normal po? More than yung kung saan na kayo, yung nakagawian nyo na dyan sa lugar ninyo po, sir? Hindi naman po kasi ang papasok na sa La Nina na po kasi dineclare na La Nina ng ang lugar at amihan. Ang lugar po is kung malakas talaga ang ulan dito sa Cebu, may nangyayaring pagbaha. So, nanggagaling bus po sa kabundukan ba? Buhos ng tubig, umaapaw ang ilog? Paano po? Yes po, yun po nangyayari. Nung galing lang sa bukid na kung malakas ang ulan, umaapaw yung ilog at papunta na sa mga kalsada. Sir, may nangyari rin kasing anunsyo na lang po, ano po ba ang pangangailangan nyo dyan sa inyong lugar kung may mga gustong maghatid ng tulong po? Baka gusto nyo manawagan po? Sa ngayon po is nagpahati ng tulong ang ating butihang gobernador doon at ibang concerned citizen at kung may tutulong
ibang tao, available, pwede naman ipadala nyo doon sa sugod. Okay, marami pong salamat sa inyo, sir, at mag-ingat po kayo dyan. Salamat din po. Okay, humupa na ang baha dyan sa lugar nila, kaya lang 200 families pa ang nalalabi sa evacuation centers. Yan ang ating mga update na nakuha mo ukol sa nangyari dyan sa Sogod. Samantala, sisikapin pa rin po nating makausap si Secretary Bello. Magbabalik po ang Basta Promdi, Lodi. Ang programang may tunay na malasakit at puso sa bawat probinsya. Basta Promdi, Lodi! Sugar, creamer, coffee, sugar, creamer, coffee. Bored at home? Counting 3-in-1s. Count 3 sets of Warrior 3 pose. 8, 9, 10. Maintain your yoga fitness even while on lockdown. Feel the surge at home. Work out with our celebrity coaches and join your favorite classes like yoga, high-intensity interval training, Zumba, and more. For more information, check out our Facebook page, Surge Lifestyle PH. I feel the surge at home. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Macapa Corporation. Isa sa mga nangunguna sa industriya ng construction at nakilala dahil sa dekalidad ng mga proyekto nito tulad ng paggawa ng mga tulay, kalsada, dike at marami pang iba. Simula 2001, ang Macapa Corporation ay katuwang nyo sa pagpanday ng inyong bisyon at pangangailangan. Tapang at malasakit, sa amin kayo kumapit, si Bongo at ang Pangulo. Kami ni Pangulong Duterte, patuloy po kaming magsiservisyo sa inyo. Dahil para po sa amin, ang serbisyo po sa tao ay serbisyo sa Diyos. Ating itutuloy ang pagbabago. Basta Promdi, Lodi, ang probinsyano, ang probinsyano, ang probinsyano, party list, probinsyano'y boses mo. Promdi para sa tao, marami siyang tinutulungan, handa kang ipaglaban, wala siyang uurungan, tunay na kaibigan. Ang probinsyano, yan ang boses ng Pilipino. Ang probinsyano, idol ko. Basta Promdi, Lodi, ang probinsyano, ang probinsyano, ang probinsyano, party list. Basta Promdi, Lodi, ang probinsyano, ang probinsyano, ang probinsyano, party list. Ang probinsyano, likas na matulungin dahil lahat kamag-anak o kaibigan. Ang probinsyano, pag bumasinso sa bilay, simpleng hinahanap na kalikatan. Ang probinsyano ay hindi nahihiyang magsalita ng may punto. Ang totoong probinsyano, Congressman Alfred de los Santos at ang batikang mamamahayag sa radyo telebisyon, Sas DRILON, Basta Promdi, Lodi! Okay, we're back on air and para dagdagan po ang impormasyon natin ukol sa flash flood dyan sa Cebu, makakausap natin si Marivic Garces, Provincial Social Welfare Officer. Magandang hapon po sa inyo, Ginang Garces. Good afternoon po. Okay, nasa linya pa ba si Ma'am Garces na Provincial Social Welfare Officer? Hello? Yes, I'm still on the line. Ay, good afternoon, ma'am. Yeah, good afternoon, madam. po. Update po sa mga epekto ng flash flood po dyan sa inyo. Pardon po? May update po ba kayo dun tungkol sa epekto po sa inyong lugar tungkol sa flash flood po na nangyari?
Tungkol sa Actually, relief I am operations po ninyo here in ginaganap Capitol, po sa- and in terms of updates, I think it's the LGU themselves who can give you that update in terms of number of families who are still with staying at the evacuation center. All I can share with you, Madam, is rather the goods that we delivered to the LGUs as in the form of a relief assistance. Yes po, ma'am. Yeah. Yesterday, together with the governor and other officials of the Cebu provincial government, we delivered rice, some of the food stuff are rice, noodles, canned goods, and the non-food stuff are those which the families need, especially that majority of the houses were washed out. These were in the form of mosquito nets, blankets, we have towels, and also we provided them with kitchenwares, which consist of plates, saucers, soap bowls, the spoon and fork, tumblers, and even cooking utensils, and also underwear for the children, male and female, and of course, most importantly, the hygiene kits, which consist of toothbrush, toothpaste, and soap, and also face towel. And also we provided them with mats and vitamins, for the children and also for the adults. We delivered All right, goods well, to the LGU. This was go ahead, ma'am. Were received by the municipal social welfare officer, and then it's up for them to schedule for the relief distribution of these goods, because what we did yesterday was only the ceremonial turnover of some of these goods to the families which were catered at the municipal gymnasium. Okay, so it's the LGUs that will distribute. Yeah, it could be the LGUs because they know, or rather, because until now, I think they are still validating the data, how many families were really affected in terms of totally damaged or partially damaged houses. Mm-hmm. All right, well, we thank you so much for your time, Ma'am Marivic Garces, the Provincial Social Welfare Officer of Cebu. Marami pong salamat sa inyong oras. Thank you. Okay. Alright, mga kapromdi, samahan nyo akong saluduhan itong award-winning Lodi natin na nagsusulong na mabigyan ng kabuhayan ang mga kababayan sa Bicol Region at ang kanyang proyekto na The Cacao Project na naging instrumento ng pagbabago sa kanilang komunidad. Yan ang ating #PromdiLodi na si Luis Mabulo. Magandang hapon sa iyo, Luis. Magandang hapon po sa iyo, Ses. It's lovely to be here. So, salamat po for having me on the show. Thank you so much. So, let's begin from the beginning. Paano ba nabuo ang Cacao Project? Well, nagsimula po yung Cacao Project ay in 2016 nung na-hit po yung hometown ko with Super Typhoon Knock 10. At na-realize po namin that because of the changing climate at nagiging mas intense yung mga typhoons, we needed a way to help farmers transition to resiliency at saka gumawa po ng bagong models for agricultura here in our provinces. So we work with farmers to give them the training, the tools, the resources they need to be better positioned for sustainable success po. Mm-hmm. So ang naisip mo na tanim is cacao. I mean, it could have been other things. Pwedeng pili, ano ba yung madami sa Bicol? No, bakit nag-zero in ka sa cacao? Well, we started po with cacao dahil po, when you look at our landscapes, if you want to look for something that's more resilient, pagkatapos po ng mga bagyo, yung cacao po yung nag-iisa para nakatayo pa ng mga trees, nandyan pa yung mga pods, nawawalan na ng dahon, and after 2 weeks, mabilis siyang mag-regenerate. In addition to that po, cacao has a market. So if you want high-value crops that are better suited to our climate, better suited to our ecosystems, at may market siya internationally, at of course, there's a global chocolate deficit, it benefits our farmers a lot kasi marami pong bibili ng cocoa. Oo, tama. Tama kasi, kumbaga parang 3 taon lang yata pwede nang bumunga, no? Ang cacao. Yeah. So, 3 taon lang ang bubunuin mo. Huwag po tayong mainip. Yung 3 taon na yan, mabilis naman dumaan, di ba, no?
Tapos, napakalaki ng demand sa world market. Exactly po. And there's a huge demand in the world market, especially lahat naman pa tayo, di ba, kumakain ng chocolate. But it's a very great advantage na manggaling sa mga Filipino farmers, galing sa probinsya, yung chocolate naman ng buong mundo. At can you tell us, bakit lutang, hindi ba, lately, chocolates have been winning, Philippine cacao has been winning awards. Yung chocolates na gawa dito sa Pilipinas, award-winning. Ano ba ang kaibahan? Kasi dapat rin, I don't know very much, but the little I know, dapat ang i-propagate natin yung medyo heirloom, hindi yung mga parang fast-growing or pest-resistant na minsan yun yung pinamumudmod, di ba? Dapat yung medyo, yung matagal na yung heirloom. Tama ba? And tell us a little more about it. Absolutely po. Here in the Philippines, yung napakataba po ng lupa natin and sobrang sarap ng mga tumutubong mga cacao and of course fruits and vegetables. Pero dahil sa ecosystems and biodiversity natin sa probinsya, our cocoa has a distinct fruity flavor na mas masarap. Ang tawag doon is terroir, which is the air, the sunlight, the wind. Sobrang sarap po ng chocolate natin as a result. And of course, yung practices natin dito in the provinces are very holistic and organic. Of course, we make our own fertilizers, we make our own pesticides. So very natural po yung pag-grow natin. We're not industrialized monocropping. Pero gumagawa po kami, especially here in Camarines Sur, ng mga agroforest. So halo po siya, integrated, diversified farming, which in the end, mas mataba and mas masarap yung mga cacao beans natin na ginagawa. Agroforest. So ano pang mga tanim ang sinasama bukod sa cacao? Or anong bagay na itanim kasama ng cacao? Well, of course po, you can plant it in all the existing landscapes. Basta any fruit tree that grows around your locality, pwede mong isama sa cacao. We have bananas, okra, chilies, bok choy, all sorts of things po na you can grow in the province will also help. So we mix long-term crops with short-term crops as well. Para on top of long-term income, you also have alternative income sources around cocoa. So Luis, ganong lawak na ang mga pinagtataniman ng cacao? Well, Cecily, we have more than 85 hectares of land that we planted cocoa, which of course the land belongs to the farmers. They own it. Most of them are beneficiaries of agrarian reform. So imbis na masayang lang yung lupa, we help them develop it and have integrated landscapes approaches. We planted more than 85,000 trees and we've given inputs to more than 200 farmers now. So it's a very exciting project. 85,000 na since 2016. That's a big number. And 200 farmers just in 5 years, in the span of 5 years. Yes po. Luis, before you did this, anong ginagawa mo? Well, prior to this, I was, I still am. I'm currently a chef. I was on the TV reality show Junior MasterChef when I was younger. So until now, I still cook and I still enjoy kind of serving up dishes and cuisines. So on top of that, I'm able to link being a chef and a cook with my love for agriculture and create farm-to-table dishes out of locally sourced ingredients. What's the plan for the future? Well, our plan for the future po is, of course, to develop the cacao project para maging industry po ng cocoa dito in my hometown in San Fernando, that we can become the lead in not only chocolate processing po, pero holistic regenerative farming models for the whole world para maigaya po to not just in the Philippines but internationally. Now we have sustainable, holistic, and wonderful farming industries. And of course, to show na yung farmers dito sa probinsya is not only mayaman, but it's a very dignified, respectable trade that we can promote and be very proud of. You look so young to be able to accomplish all of this. I hope you don't mind my asking how young you are. Oh, I'm 23 years old. 23? Opo. My goodness! And so you're telling me that you were you were 18 when you started this cacao project. Yes, I was 18 years old when I started it. Ang galing-galing mo naman! Amazing, ha? Thank you. Okay, so Luis, yung byproduct, yung mga cacao, saan binibenta? Sinong bumibili?
So for me po, at the Cacao Project, we help farmers through consolidation. Pero po, on the other hand of it, we have chocolate manufacturers who are interested in dried fermented cacao beans. So internationally, there are people, I can't name them quite yet, but there's very big corporations and companies that are very interested in the quality, especially of Philippine cocoa that we're growing. And of course, transitioning to sustainably sourced cacao, which of course we can easily source here in the Philippines. So right now, you haven't gone into bulk selling their harvests yet. Not yet, but we're anticipating it for the next year, which is really exciting for us. And not only can we bulk sell cacao beans, but we can also make our own through our processing facility at the Cacao Project. So we'll also make our own local chocolates at a small scale, but the others will be exported to other countries to make international chocolates. So eventually, you plan to develop your own brand. Yes, but we do hope to develop our own brand, and we're doing a little bit of R&D for local cocoa products. That's wonderful. And alam mo, minsan ang problema kasi kulang ang supply. Maganda nga ang produkto natin, pero kung may interesadong bumili, parang walang guarantee of for one certainty of supply, di ba? Kailangan laging nandyan kung kailangan nila ng malaking bulk. Parang continuous, yung you're dependable, you're reliable, hindi yung parang very spotty ang pag-supply. Tama ba? That's right, but we really value consistency and having a regular supply. So that's what we hope to do through consolidation. Because with our farmers, because of the fact that we have, agrarian reform and many of the farmers have their own farms, there is a lot of uncertainty. Better through consolidation, but we can actually ensure that our supply will remain consistent throughout the years. Also the quality as well, right? It's amazing what a 23-year-old like you can accomplish. The future looks really, really promising. And one thing that you can add, and pili nuts are also becoming, very popular. Not just the nut itself. There's so many byproducts, even the bark, the essential oil, etc. And pili is very unique also to your region, di ba? Absolutely, but we do hope to have a lot of pili nuts and feature all these ingredients like chilies and pili nuts within our local chocolate regions. Para po we have artisan chocolates. Wonderful. I'm talking to you from where? Where are you now? I'm currently in San Fernando, Camarines Sur po. Talaga ang ganda ng signal, We have very good signal here in the provinces. You must visit as well. So, what are you primarily interested in? What did you finish in college, Luis? Well, I finished in University of the Philippines, Open University, Associates in Arts, which has very little to do with my current work. I'm currently at London School of Economics, studying economics and being able to apply that here in the Philippine scale. Wonderful. Malayo, no? Sa ginagawa mo ngayon, agrikultura, pero malaking bagay rin yung may alam ka sa economics kasi nga ang mga magsasaka yan ang problema kung hindi nga like you said kung hindi mo kino-consolidate mababa ang pagbenta, madali silang maloko ng mga middlemen, they cannot command the right price for their products. That's right. Well, I think economies of scale matter here in the provinces, especially with the food models that we have in the Philippines. But not just that, but I want to show that pwede ka naman makatapos with successful and different industries and still go to farming and show that farming is a really dignified, respectable trade that many people can be successful in, even at a young age po. Kasi now that our average age of farmers is at 57, kailangan po natin ng mga young people with different domain interests that go into agriculture, especially in the provinces where many of our farmers need access to that sort of knowledge. Wonderful. I was just about to say that, Luis, that we need people like you, young people like you, to, inject more energy into agriculture. And you're proving to be such a great example na, alam nyo, ang pagsasaka ay sexy.
ibig sabihin, oo, hindi yan dapat yung parang mga hampas lupa, ang mga nagsasaka, mga mahihirap. Hindi po. Kaya yung mga tao katulad ni Luis ay magandang ehemplo na para pasiglahin. At mapakita nga na masigla nga ang agrikultura at maaring gawing hanap buhay na may dignidad at kumbaga, hindi kayo hihirap porque papasok kayo sa agriculture, di ba? Parang yan ang kinatatakutan ng marami. Parang masyadong mahirap, hindi ka kikita, baka malugi ka. And I think you're proving them wrong, Luis. Thank you po. That's our goal and our long-term mission, to change the image of Filipino agriculture and so that we can be actually very, very successful. So, Luis, I understand that you've already been how shall I say it, honored and for the work that you're doing. I think several organizations have already taken notice of what you're doing, so I'm sure many more will. Nagkukulang ba ng pondo ang iyong enterprise? I think point funding, very flexible for agriculture. Of course, the more funding that gets into our enterprise that we can use to help more farmers, the better. Para we can actually strengthen our model and help more farmers. So of course, over time, I think we do need funding, but it's also very flexible with how we work with the grassroots level. Well, thank you so much, Luis Mabolo, for your time. And saludo kami dito sa Basta Promdi, Lodi, sa ginagawa mo. Pinapatunayan mong Basta Promdi, Lodi. Thank you so much for your time, and I hope I can visit what you are doing. I am very, very curious about the work that you're doing in the Cacao Project. Thank you po. Absolutely. We would love to have you here. And subukan niyo po yung chocolate na Camarines Sur. Oh, I'm sure magugustuhan ko. Ipakita mo rin na kaya ng Camsur ang ginagawa ng Davao, hindi ba? May marami ng pagkilala ang Davao eh. Sundan nyo naman. Opo, absolutely. Davao is already doing great, pero I know that Camarines Sur can catch up. I'm sure. Kasi tama ka, iba-iba ang terroir eh, di ba? Iba ang lupa dyan sa Camsur, iba ang lupa sa Davao. So I'm sure iba ang karakteristik ng tsokolate ng manggagaling dyan sa inyo. Opo, we need to promote regional chocolates and the different flavors of the Philippines. Thank you so much for your time, Luis, and more power to you. Thank you. Maraming salamat po for having me on the show. Ayan, yan po ang isa na namang araw ng ating paglilingkod sa ating mga kababayan, basta isyong Promdi. Sa ngalan po ng tinig sa Kongreso na si Alfred de los Santos, ako po ang inyong kakampi, Ces Orenia DRILON. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ang programang may tunay na malasakit at puso sa bawat probinsya. Basta Promdi, Lodi! Ini ang Infinite Radio Calbayog. 96.5 sa iyo